ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon mula sa sinagoga, si Jesus ay nagtuloy sa bahay nina Andres at Simon. Kasama niya sina Santiago at Juan. Nararatay doon ang biyanan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat at ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan ang kamay at ibinangon. Noon di inibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at mga inaalihan ng demonyo at nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalaya siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa isang ilang na pook at nanalangin. Hinanap siya ni Simon at ng kanyang mga kasama. Nang siya'y matagpuan, sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng lahat," ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangang pumunta rin naman tayo sa mga kalapit bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Kapernaum." At nilibot niya ang buong Galilea at nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, ang dahilan ng kagandahang loob ng Panginoon. Hindi nagdalawang isip si Jesus na pagalingin ang biyanang babae ni Simon na inaapoy ng lagnat. Araw iyon ng pamamahinga o Sabbath, ngunit pinili niyang damayan ang babaeng may karamdaman. Nang gumaling ang babaeng ito, siya naman ang tumulong sa grupo ni Jesus. Naghanda ng pagkain ang biyanang babae ni Simon. Tunay itong isang magandang halimbawa ng taimtim na pasasalamat ng isang tao sa Diyos pagkatapos makatanggap ng pagpapala mula sa Kanya. Ang pagtulong at paglingap sa kapwa ay isang kapuri-puring paraan ng pagpapasalamat sa mapagpalang Diyos. Nakinabang ang biyanang babae ni Simon sa kapangyarihan ni Jesus na magpagaling ng may sakit. Ang pagbaba ng araw o takipsilim ang hudyat ng pagwawakas ng Sabat. Iyon ang oras kung kailang maaaring bumalik na sa normal ang mga gawain ng mga Hudyo. Dinala nila sa bahay nang biyanan ni Pedro ang mga may sakit at lahat sila'y pinagaling ni Jesus. Sa tagpong ito, makikita natin ang pagmamalasakit ng mga tao sa kanilang kapwa. Gayun din naman ang kababaang loob at pagtitiwala ng mga may sakit sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan. Sa pagpapagaling ni Jesus sa mga may sakit at sa pagpapalayas niya ng mga demonyo, lalong tumibay ang pananalig ng mga tao sa Kanya. Sa pagbubukang liwayway ng matagpuan ng mga alagad si Jesus na taimtim na nananalangin, naunawaan nila kung saan nagmumula ang kanyang kapangyarihan. Bagamat hinahabol siya ng mga tao at nais silang manatili siya sa Kapernaum, iba ang planong tinutunto ni Jesus. Hindi iyon batay sa hiyawan ng madla o sa papuring tinatanggap niya. Ang kanyang kilos at pagpapasya ay batay sa kalooban ng kanyang Ama na naging malinaw sa kanya dulot ng kanyang pananalangin. Magandang itanong natin sa ating sarili, ang mabubuting bagay na ginagawa ko para sa kapwa, ano o sino ang nagtutulak sa akin? Gawing gabay ang pahiwatig ni San Agustin. Magmahal ka at gawin mo ang gusto mo. Nangangahulugan ito na kung tunay tayong nagmamahal, kabutihan lang ang gugustuhin nating gawin sa kapwa.